Hello guys, welcome back. It's me again, Ayumi Dusters. Kode kayo shimasu. Guys, yung video na to, share ko lang sa inyo. Kato sa mga first timer na nakukuha ng spouse visa sa immigration. Ayan, isishare ko sa inyo kung ano bang mga tanong doon. At sa katulad ko, dating ako ay first timer na kumuha din ng spouse visa. Talagang kinakabahan ako. At saka guys, talagang ako dati nag-research talaga ako, nag-google talaga ako kung ano bang mga interview doon, yung ganyan. Yung katulad ba sa ibang bansa na talagang na-hot set ka sa mga tanungan, yung mga ganun. Talagang nasa isip ko ganun talaga, pero hindi pala. Ano, talaga lang pagpupunta ka ng immigration, siyempre dumaan muna kami sa information. Tapos nagtanong kami doon. Tapos sabi nung Pilipino doon na nag-a-assist, ito yung questionnaire, yung form. Akala ko naman, yung questionnaire form, yun na pala yung mga tanong ng immigration. So, ang nasa isip ko, pag umakit pa ako doon sa taas, kung saan namin isasubmit, yung questionnaire form, talagang may mga tanong pa doon. Eh, wala na palang tanong doon. Ano, kung ano lang yung nakasulat doon sa questionnaire form mo, dapat tandaan mo lang. Kasi, pagka babalikan mo yung visa mo, baka yung postcard mo, nakalagay sa letter E, ibig sabihin, parang nagdududa sila sa relationship nyo kung talagang legit ba. Kaya dapat tandaan mo din kung ano talaga ang sinulat ng asawa mo doon sa questionnaire form, kasi yung asawa mo yung magsusulat noon. Tapos ayun lang guys, ano, pagka nung pumunta kami sa immigration, dumaan muna kami sa information at saka tinuro kami dun sa Pilipino na nag-a-assist, kasi kasi konti lang alam kong Nihongo, kaya hindi ako masyadong nakakaintindi. Basic lang yung alam ko, kaya tinuro niya kami dun sa Pilipino na nag-a-assist. Talagang ginait kami, talagang pati yung application namin kung paano namin pipilaban, talagang tinuro niya. Tapos tininan niya ng mabuti kung tama ba yung ginagawa nyo, ganyan. Tapos, bago kayo paakyatin dun sa second floor, i-check pa niya ulit yung mga document mo at saka yung pinilapon kung tama ba. Tapos, pag okay na, sasabihin niya, umakit na kayo dun, pumunta kayo sa number na ganyan, ganyan. Tapos, ayun. Pag-akyat namin dun, tuloy-tuloy lang. Tapos, binigyan kami ng papel, sabi ng immigration, antayin niya na lang yung mail namin. Pagka natanggap nyo, mali kayo dito para malaman nyo kung nabisahan kayo, ganyan. So, natanggap ko yung post mail ng immigration, bumalik kami doon. Tapos, pumunta kami doon sa kung anong number yung nakalagay doon, kung anong letter, at pumunta. Tapos, yun lang, nakuha lang namin yung residence card ko. Saglit lang, tapos, yun. Ganun lang pala ang process niya, pero pag yung immigration guys, kasi yung kaibigan ko nagdududa sa relationship nila, talagang yung postcard niya nakalagay naman din na magbabayad siya ng 4,000. Tapos yung mga requirements din, kailangan niya magdala ng mga passport, ganyan, dali niya yung passport niya. Tapos yung mga may pinapadala kasi doon eh, tapos kailangan niya magdala, pero sa letter A siya pupunta. Pagdating niya doon, tinanong siya doon about sa relationship nila, kasi parang nagdududa yung immigration. Pag tama naman yung naisagot niya, kaya nabigyan siya ng visa. Nabigyan siya ng residence card. Kaya guys, mas maganda din, tandaan niyo din yung mga sinagot ng asawa niyo doon. Mas mabuti picturean niyo yung form bago niyo ipapasa, kaya para ma-review mo sa bahay ne. Kaya guys, gusto kong i-share sa inyo yung questionnaire form na
kung anong information nakalagay doon, kung ano ba yung mga tanong para masabi niyo sa asawa mo na ganito yung ilalagay mo, ganyan. Ito yung information ko para pagkapunta niyo sa immigration, nakaready na lahat ng mga information para talagang ano, mabilis na lang eh. Kasi pagka gusto ko din ganun eh, na pag pumunta ako, talagang nakaready na. Tapos guys, yun lang naman yun ang kailangan nyo. So, good luck sa inyo at saka panoorin nyo to. May video na ako nito pero dadagdagan ko lang. Gusto ko rin step by step na talagang maintindihan nyo. At saka lalagyan ko na din siya ng sub na ego or English na. Thank you. Number one is ilagay mo yung name at saka nationality ng applicant. Ayan. At saka dapat guys, yung magsusulat nito yung asawa niyong Japanese kasi para mas madaling maintindihan eh. Dito name ng asawa mo, tapos address, phone number kung meron. Tapos kung wala, lagyan nyo lang ng NAN, tapos mobile number. Dito kung nakatira ka kasama ng iyong asawa, check mo yung yes. Kung hindi, check mo yung no, tapos ilagay mo yung name ng kasama mo. Dito sa baba, i-check mo yung kung sarili mong bahay, kung hindi naman ay nagre-rental kayo. Yan, i-check mo lang at saka kung magkano yung renta at saka kung ilan yung room. Dito, ilagay yung information kung saan nagtatrabaho ang iyong asawang Japanese. Ilagay yung company name, tapos address, telephone number, ayan. Dito, isulat nyo, i-explain nyo dito kung paano kayo nagkakilala. From the start hanggang sa kinasal kayo, ikwento nyo dito. Tapos guys, konti lang kayo si yung susulatan dito. Pwede kayo mag-provide pa ng isang another bond paper or yung susulatan nyo. Dito guys, kung may tumutulong sa'yo like agency, ganyan. Tapos kung wala, lagyan mo ng NAN. Tapos i-check mo lang yung no. Tapos pag meron, ilagay mo yung information niya dyan sa may baba. Dito guys, is kung anong ginagamit nyo araw-araw, conversation nyo. Ayan, ilagay nyo lang kung English or Japanese, kanyan. Nihongo. How will Japanese spouse can understand the other person's native language? Ayan. So, pumili na lang kayo kung alin dyan ang isasagot nyo. Yung sa akin dyan, only everyday conversation lang nilagay ko. Dito naman is kung paano ka daw natutong magsalita ng Japanese. So, pwede nyo siyang ilagay for translation, yung apps sa online. Pwede din yun. Tapos, pwede din studying a Japanese language sa school. Dito naman is yung kung hindi kayo maaring makipag-usap sa bawat isa, paano kayo makikipag-usap. Yung parang paikot-ikot lang naman yung tanong nila, pero dapat yung sagot nyo talagang kahit na paulit-ulit lang yung tanong, yung sagot nyo dapat talagang same pa rin, yung parang hindi ka lalayo sa sagot mo. Dito naman is kung merong nagta-translate sa'yo, kung wala, lagyan mo ng NAN. Kung meron, lagyan mo ng information, name, at saka address, at saka nationality. Dito naman, yung dalawang witness mo nung kinasal kayo, at saka ilagay lang yung information nila, name, address, telephone number, at saka bilugan kung male or female. Dito naman, kung wala, kasi dito sa Japan, pag kinasal ka sa city hall lang, tapos na. Dito, kung wala naman, lagyan nyo lang ng NA, tapos kung meron, lagyan mo yung information, tapos kung sino yung mga nag-attend, bilugan nyo lang yan dyan sa may baba. Dito is kung nagpakasal ka ulit or first time mong kinasal, i-check mo lang siya dun sa taas at saka sa applicant at saka sa yung asawa. Kung yung applicant ay nakapunta na sa Japan, ayan, ilagay mo kung ilang times, tapos ilagay mo yung year, tapos month, at saka day, at saka anong purpose ng pagpunta niya dito noon. Ilang beses pumunta ang asawa mo sa bansa ng aplikante. Ayan, ilagay niyo lang kung anong taon, anong buwan, at saka anong araw.
Kung yung asawa mong Japanese, tapos pagkatapos ng kasal nyo at umuwi kayo sa Pilipinas, kung ilang times siya pumunta doon, isulat mo yung year, month, at saka day. Ayan. Ito naman ay yung applicant ay na-deport. So, ilagay nyo yan. Kung no, check nyo lang yung no. Kung yes, check mo yung yes at saka kung ilang times. Kung sumagot kayo ng yes dun sa number 9 na tanong, ilagay nyo dito yung ano, yung details kung ano yung na-violation nyo, yung time, yung departure, at saka sa ang airport. Ayan, ilagay nyo yan dyan. Tapos kung no naman yung sagot mo, huwag nyo na yan pilapan. Pwede na yan. Kung nagsama na ba daw kayo bago yung deportation, ilagay nyo lang daw yung taon, month, at saka day, at saka yung address ng tinitira nyo. Dito naman yung information ng family nyo, family ng asawa mo, family ng applicant yan, yung mother, father, sister, brother. Ayan, ilagay nyo dito yung saan sila nakatira, ganyan, Geodrius, Cavite, Philippines lang. Tapos kung ilang taon na, ayan. Kahit huwag nyo nang lagyan ng number kung nasa Pilipinas naman, pero pag nandito sa Japan, lalagyan nyo. Dito naman ay ilagay nyo yung information ng anak nyo kung meron kayong anak sa pagkadalaga or anak dun sa dati nyong asawa, ganyan. Ilagay nyo yung information dito. Dito is kung sino yung nakakaalam ng inyong kasal, ayan, bilugan nyo lang. Kung lahat yung nakakaalam, bilugan nyo sila lahat. Tapos lagyan ng date, tapos lagyan ng name ng inyong asawa, pirmahan nyo na.